Hello, babies. HAROO MGA BEBES, Paulie once again, baby boy, na baboy. Alright, today is April 19, 2020. It's another day, another life, another chance, another video. Say HAROO! Alright, so mga bebes, for today's video. Alright, so for today's video, medyo we're a little serious, mga bebes. Pero hindi nagiging seryoso dahil sa batang ito. Alright mga bebes, so for today's video, medyo nice sense ang atong video. I mean, hindi siya inana ka-serious, pero at least something with sense, diba? I mean, kaganina, rainy, ang gloomy ang weather, diba? So medyo, pag mga inana magod nga mga weather, kaya it gives us time to think, to imagine, to reflect. That's why I came up making this vlog. And I know, kini nga mga butang, dili ra ako ang nakamiss ani. Apil mo, I mean, kita tanan, we miss our lives outside world because kitang tanan under enhanced community quarantine. That's why, you know, that's why we'll talk about those things na naiwan natin outside world. So, nakoy mga lists dire mga bebes sa kung unsa nga mga butang ang ako na miss before enhanced community quarantine. Alright. So we have, of course mga bebes, na pinakauna gyud nga ako na miss kay siya. Wala na siya, no? Wala siya. Una nga ako na miss kay, syempre, since marag ako naman nagingon sa katong 10 fun facts about me. Sige, yung kalit. So, since karon nga marag walay eskwela, walay events, na-miss na ako ang malate. Diba? I mean, now that ang time kay nasulod sa balay at na gina-spend sulod sa balay and marag kita na ang gahawid kasi nara sa imo kan sa mata or whatsoever. Pero yan, na-miss na ko ang malit. Nakamiss ang feeling magdali-dali na ka, magsihag tarang sumuorasan kay what's the oras, nagsugod na ba ang klase or nagsugod na ba ang inani-nana, mahuma na ba ang ceremony sa, ang church ceremony sa kasal or whatsoever. Di ba yung mga, kini nga mga things ang makamiss. Second, syempre, under time gihapon siya nga category. Yeah, so syempre, ang busy nga schedule. Feeling kayo kung maka-busy ang schedule, diba? Pero yeah, makamiss ang dagan ka ginabuhat. Kaya feeling ni mo kay ikaw na gid tanan, raglaban na gid ka dire. Kaya after sa klase, na event, and then na meetings and all that, makamiss ang inana nga life. You know, I mean, kanang mag-update ka sa mo planner kung unsa na gada pagkaugma or whatsoever. May gali karon nga year. Kaya wala ko nagpalit og planner. Laban lang. Magpalit gid og planner pero wala ko nagpalit. Na, dili ko happy no nga inani yung mga nahitabo pero wala ko nakabit og planner. Pero nako yung planner. Kay na yung mga generous people no na naghatag og planner. So, yes. Next is, syempre, kung manito sa time nga category, di makamiss og ayo ang mga pagkaon outside. Na yung mga things nga ma-miss nimo, na yung mga things nga mabuhat lang nimo kung walay enhanced community quarantine. O isa na yung mga street food. Though makaluto kag kwek-kwek sa yung balay or whatnot. Pero, later yung feeling, di ba nga, naka sa kilid sa dalay nagkaon, di ba? Naasuhan ang proven, di ba? Ang chicken skin or whatsoever. Makamiss ang inana nga ganap, di ba? Or after class, kay magto somewhere else, kay gusto kag street food, di ba? Makamiss ang inana mga kinabuhi. Ay mo pag inarte, sure ko na-miss na ninyo. Na-miss na ninyo. Dilira ako. Next is, of course, dili na to kalimtan ang mga ganap every Friday or mga pa-evening night outs dara makamiss no with but more than that, more than the night outs, makamiss of course ang friends sa imong kauban because of course now that we must practice social distance, makamiss ang mga moments that you spend together. Diba ka nang sa una before COVID, kay excited ta nga mag-Friday kay finally weekend. We can all take a rest, diba, from
from the busy week, and then na kayo time to spend with your friends, nga dili nimong classmates or friends outside the school. Kini nga mga butang, Friday night out especially. Because you know what? Kaniha, laban sa mga dara. You know, dili man nimo balikan ang kung unsa na ang inyong ana. Because, unsa may balikan ana, diba? To begin with, pait siya. Diba? Karang, may mga mga factors. Pero, look forward ka ani nga mga day or nights. Because, kani nga mga time, you're you. Kanang, feeling nimo time nimo ni sa imong self nga after nga busy week, finally it's a reward and given nga uban nimo mong friends, and that's what matters most, diba? Next, of course, our freedom outside. I mean, we're still free naman, no? We're still free to go anywhere given nga inani na yung mga path. We're free to do something. Kanina give your freedom, kaya ka na ganing freedom nga pag mugawas ka, sure ka nga safe ka. Kanang freedom nga pag mugawas ka kay wala kay ginahuna-huna, you know what to do. Kanina nagali nga pag mugawas ka, you're free, diba? Kanang makamiss lang. Makamiss ay na mga moments. Next is of course mga malls. Grabe, makamiss sa mga mall. And share ko lang no, na one time kay ako may nagagawa sa balay o kusahay to do some groceries and all that. Pero dili lang ako. But yan ay one time nga nag-adto ko sa Katkay. And of course, tanan malls karon kay open naman kay grocery o mga pharmacy, diba? Or Watsons, man, pharmacy. Pagsulod na kay kanang feeling after pag nakalapos na ka sa guard kay mingo na rin kaayo, ikaw ra isa sulod sa mall. And makamiss ang spirit nga, though saba kayo nga environment, yeah, exactly, mo ni mo ma-miss ang kasaba, di ba? Nilay nga tao nga mo makita. Yeah, so makamiss ang ina ng mga things, coffee shops and all that. I know daghan pa kayo ta mga butang nga na-miss, no? Especially now that we're under enhanced community quarantine. But I believe, and I know and I claim nga mabuhat natin nga mga butang very, very, very soon, given good na will cooperate sa kunsay rule na ginahatag sa ato, especially that it's for your own good, especially social distancing, especially the hashtag stay at home. I mean, daghan kay labad, no? And daghan kay labad nga gagawas pagyapon sila mga balay. And you know, ginabalik-balik din ako ni COVID is not a joke. And that's why forever nato ma-miss ni nga mga butang nga atong na-miss karon if we continue to go out of the house, if we continue to do things that will not just harm us but the people around us, you know, our family or friends. Also, let's take this time mga bebes to, you know, to really spend time with the people that we love, diba? Our first loves, our family. And to discover kung unsa mga butang nga pwede nimong buhatan inside the house. I mean, recently, na-realize na ako nga I love cooking and it makes me happy. And comment down below if gusto mo makita sa akong, if gusto mo mag-vlog ko sa akong next luto. Let's see. Let's find out. Yeah. And I think that's it. Diba? Kati lang ang mga butang ang atong na-miss. So, I know daghan pa again. And I know daghan sad mo na-miss. So, kung unsa na siya nga mga butang nga inyong na-miss, i-comment down below. Pag-comment lang gid mo sa mga butang nga inyong na-miss. Kaya ito ng storyahan. And together, let's reminisce those moments. And you know, let's relive those moments. Because I know, gamay na lang good. Gamay na lang. Let's claim it. We'll finally go back to what it has. To what it is before COVID-19. And again, let's just work hand in hand to make this possible, mga bebes. Alright, so yeah, that's it. If you guys like this video, give it a thumbs up. And of course, I kalimut to subscribe and that notification bell dara para pa. Follow me on Twitter at it's Paulie8 and on Instagram at it's Jhon. Bye-bye! What? Subscribe videos. Thank you!